Hi Hasim! How are you Hasim? Lilinis akong kuko kasi bukas graduation ng anak ko. Wala akong pampalinis sa parlor. Mary, shout out. Ano daw? What is the name of the place? Silent ako kasi may mga maingay dito. Sis Jenaline, shout out. Lilinis akong kuko kasi wala akong pampaparlor. Ayoko sa ano, baka ma-murder. Hasim, thank you. Ay, lagyan na pala kitang moderator, Hasim, ha? Saan na ba yun? Moderator. Ayan na, may jacket ka na. Hasim, thank you ha. Thank you sa pagpunta ulit. Si Pare, sige pa kanta. Singer pala si Pare yung silito eh. Ingay. Yung asawa ko tapos na, nalinisan ko na ng kuko, tapos nakulayan ko na ng buhok, o ako na ang may mga mancha. Follow mo lahat. Ang alin Hasim? Ganyan yan siya tuwing linggo kumakata. Ayan ang libangan niya. Like po kayo. Ayoko sa par, baka natatakot kasi ako baka ma-murder. Sariling sikat na lang. Ang kinis ko naman dyan, oh. Hindi kita yung mga piso-piso ko, oh. Walang isipin na mangyayari na mangyayari na. Hindi mo niya ang mangyayari na mamaya. Ngayon. Wala mo na mangyayari na mangyayari. Wala mo na. Mali ka namin mali ka. Yellow Mitra. Anong oras diha? Amen. 4:52. Amen, 4:52. Same time tayo, ah. Same time tayo kasi nandito lang din ako sa Pilipinas.
Andito lang ako sa Laguna, sa Luzon. Ikaw sa Bisaya. Pero parehong oras natin. Sis Geraldine, sabihin mo kay paring Joselito pa-request. Oh, si tatay! Si tatay! Babay daw, dali! Ano, tatay? Tatay doon! Takbo! Tatay doon! Takbo! Takbo! Ingay dito. Wow, sana all. Sige lang, mag-enjoy kayo diyang dalawa.
Linis na. Wow. Video ko sa aking account. Anong video mo? Anong video mo, Toy? Wala mo kasi ano be.
Sige, magbihis ka na. Ano bang ginawa mo, ha? JM, bakit ka naglagay ng ganun sa mukha mo? Ha? Huwag ka nalalabas, ha? Go na doon sa baba. Doon ka na mag-base. Huwag nyo na palabasin yan. Babalik pa yan doon. Ayaw magpaiwas. Umiyak na. Wow, airplane! Kaya nalagyan ko kasi ng airplane. Airplane, di ba? Saan? Airplane ka! Mamaya, Hasim, titignan ko yung video mo. Pagkatapos ko dito. Hi, Mia Ganda. Hi, Mia Ganda. Marami sana. Guide ko na po lang, ha? Ano sila nagsabi? Buong sarwa. Ha? Dapat ko, may gana. Wow, ganda! Ganda ka nga, ganda si Yaya. Yaya. Ay, sino hawak? Yaya. Yaya. Sila mo si Yaya, dali, sila mo. Sila mo si Yaya.
Ching! Wala, nagkatigilis eh. Wala, nagkatigilis eh. Ay, sige, ayaw. Bebe, thirsty na yan, sabi niya yan, thirsty. Thirsty na yan, sabi niya. Thirsty yan. Sabi niya yan. Thirsty yan. Yeah. 42 minutes na. 1 hour ko na lang ito. Later, Hasmin. Ay, Hasim. Later ha. I will check your video. Oy, ganda. Pagkapatid mo. Okay. Sakto ko na to 1 oras. 17 minutes na lang naman eh. Bibe! Hala! Yan na! Yan na! I'm done. I'm done. I'm done. Yeah. Jacob!